By this response, we accord you due respect. Maiksi lang ang sagot namin, direct to the point at walang maraming palabok at rhetorics. May 3 punto kaming sasagutin sa video mo against sa aming teachings. Number 1, ang Roman calendar ba ay biblical? Number 2, reckoning, sunrise to sunrise versus sunset to sunset. Number 3, kailan bumili ng spices sina Mary Magdalene at kailan pumunta sa libingan? Isa-isahin natin. Point number 1, ang Roman calendar ba ay biblical? Kiniklaim ng SDA na sila ang tama dahil nangingilin daw sila ng Sabbath ayon sa 10 Commandments at sa creation. Recall natin, nagtrabaho ang Elohim sa loob ng 6 na araw at siya ay nagpahinga sa ika-7. So ganito ang ginawa ng SDA. Kumuha sila ng kalendaryo ng Roma at nagbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, 7 Saturday. Ito ang Sabat. Sabay sigaw, kami ang tama. Tanong, noong ibinigay ang kautusan kay Moses na sila ay mangilin sa ika-7 araw, ano ang calendar system na ginamit ni Moses? Yun din ba ang kalendaryo ng Roma na ginagamit nyo sa pagbibilang ng ika-7 araw? Sablay kayo, Adventist. Hindi nyo ba alam na sinagasaan ng Romanong kalendaryo ang calendrical system ng mga Israelites noong sinakop nila ang Israel? Aral muna kayo ng history. Baka nakakalimutan nyo ang Daniel chapter 7 verse 25. He will think to change the laws and think to change time. Paborito yan ng inyong mga pastor di propesya, di ba? Pairalin nyo. Yan, bigyan kita ng homework, Mr. Johnson. Yan ang gawin mo sa channel nyong Pag-Aralan Natin. Ngayon, ipinapalagay nyo na ang Saturday nga, ang ika-7 araw na Sabbath, di ibig sabihin, nagsimula pala ang creation araw ng linggo. Ngayon, patunayan mo sa Genesis na nagsimula nga mag-create ang Elohim sa araw ng linggo, alinsunod sa kalendaryo ng Roma. Pakisagot ng direkta, walang paligoy-ligoy at walang libadura ng Pariseyo. Ipaliwanag nyo sa mga members nyo bakit kalendaryo ng Roma ang ginagamit nyo at hindi ang Mosaic reckoning ni Moses. Itinataas ko ngayon ang tungkod ni Moses. Pa-rescue ka hanggang sa General Conference nyo, Babylon. Kailangang lumabas na sa inyo ang mga tupa ng Misaya. Point number 2, reckoning. Sunrise to sunrise versus sunset to sunset. 2 verse lang ang ibibigay ko sa iyo. Elohim ang gagamitin ko at hindi ang Greek na God mula sa Zeus. Do some homework again para malaman mo na yan ay blasphemous. Genesis chapter 1 verse 3 hanggang 5, King James Version. Sa verse 3, and Elohim said, let there be light, and there was light. Verse 4, and Elohim saw the light that it was good, and Elohim divided the light from darkness. Verse 5, and Elohim called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. Take note of the word morning were the first day. Mr. Johnson, naiintindihan mo ba talaga kung ano ang output ng day 1 of creation? Ang alam nyo sa sekta nyo, liwanag lang ang nilikha. Hindi po ganon. 2 ang nilikha niya sa day 1. Liwanag at oras. The concept of time was created at day 1. Hindi nyo nauunawaan ang binabasa nyo. Sa verse 5, unang na-define ang one day bilang unit of time. Malaking trabaho ang nangyari sa day 1 dahil involved dyan ang mismong hugis ng mundo para magkaroon ng sunrise at sunset. Naintindihan mo ba, Mr. Johnson? Basahin mo ulit. Nilagyan namin ito ng parenthesis for emphasis. Note, ang number of hours ay may variations depende sa location and seasons. Lalagyan lang natin arbitrarily for clarity. Genesis chapter 1 verse 5.
And Elohim called the light day, that is 12 hours, and the darkness he called night, another 12 hours, and the evening, that is the sunset, and the morning, sunrise, were the first day. Malinaw ang pagka-define ng reckoning or cut-off para sa isang araw. Morning po. Hindi sa sunset pinutol, kundi sa morning, sunrise. Lahat ng reckoning during creation, mula sa day 1 hanggang day 6, ang nakasulat ay morning or sunrise, tinatapos ang trabaho. Huwag niyong babaluktutin sabay tapal ng doktrina ni Ellen G. White. My goodness, ang dami niyong nalinlang. Basahin ko ulit. Genesis chapter 1 verse 5. And Elohim called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. It describes one day as a unit of time ending in the morning. I-diagram ko sa'yo para makaintindi ka, Mr. Johnson. Pasensya na. Lecturean talaga kita. Kapag abstract ang subject matter, gagawa ka ng diagram. Hindi yung basa ka ng basa in narrative form. Hindi ganyan mag-present ang mga logical and sensible persons na nasa ganyang katayuan mo. Let me school you. Baka hindi na ituro sa ministerial course. Very simple diagram para maunawaan mo ang verse 5. Mr. Johnson. Ito, very simple diagram para maunawaan mo ang verse 3 hanggang verse 5. Mr. Johnson. Sa verse 3, let there be light. Ano ang unang nilikha? Light. At ano ang liwanag? Day. That is the first 12 hours na maliwanag. Yan yung maghapon natin. Verse 4, Elohim divided the light from the darkness. Kailan ba nahahati ang liwanag at dilim? Sa sunset. Tapos na ba ang first day ng creation kasi sunset na? Hindi pa. 12 hours pa lang ang nakakalipas. Paghihiwalayin niya pa ang day at night. Nagtrabaho pa ang Elohim mula sunset, buong magdamag, para tapusin ang paghihiwalay ng liwanag at dilim. Kaya hindi ka pa pwedeng mag-reckoning sa sunset. Dire-diretsong trabaho pa yan. Wala kayong matatagpuan sa Biblia na tumigil ang Elohim each time na sasapit ang gabi. Natapos ang trabaho in the morning, kinaumagahan. Tingnan mong mabuti ang diagram. Basahin ko ulit sa iyo. Genesis chapter 1 verse 5. And Elohim called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. Saan pinutol? Morning. Ayan, sa diagram, maliwanag na ang cut-off ay morning, sunrise po. Basahin mo, ulit-ulitin mo. Sige, diskusyonin mo yan, Mr. Johnson. Hindi mo pwedeng paikutin yan. Kung i-cut off mo sa sunset, 12 hours lang ang one day mo, Mr. Johnson. At kung sasabihin mo namang nagsimula ang timeline bago pa nilikha ang liwanag, sobra ka kasi ang sabi sa verse 5, morning siya nag-cut off. Ayan ang linaw. Bulag ba kayo? Lahat ng verses tungkol sa creation mula day 1 hanggang day 6 ay tinapos in the morning. Huwag niyong tatapalan ng doktrina ni Ellen G. White. Klaro? Point number 3. Pagbisita ni Mary Magdalene sa libingan. Sinasabi mo, Mr. Johnson, na hindi makakabili ng mga spices na Mary Magdalene dahil araw ng Sabat ang sinusundan, tapos madaling araw pa lang after ng Sabat, pumunta na sila sa libingan. Kaya walang mabibilhan. Nagsasalita ka, Mr. Johnson, out of your ignorance of the law na sinusunod ng Israel ni Jacob. Tanungin kita, ilang klaseng Sabat ba ang alam mo na tumama sa kapanahunan ng pagkamatay ng Misaya? Ilang Sabat ang alam mong nangyari noon? Tingin ko kasi weekly Sabat lang ang alam mo. Hindi mo nabanggit ang Sabat ng Feast of Unleavened Bread. For your information, 2 Sabat ang magkasunod na dumaan habang ang Misaya ay nakalibing. Number 1,
High Sabbath ng Feast of Unleavened Bread. Wala kang idea dyan. Number 2, weekly Sabbath. Ang Messiah ay hindi namatay sa day of preparation ng weekly Sabbath, kundi sa day of preparation para sa Feast of Unleavened Bread Sabbath. Roma lang ang nagsabi na ang Messiah ay namatay sa Biyernes Santo. At kayong mga SDA ay sumasakay din para masuportahan ang doktrina ni Ellen G. White gamit ang kalendaryo ng Roma. Nagsasabuatan ang mga doktrina nyo at saka sa Roma. In short, scratch my back and I will scratch yours. Sa mga gustong maunawaan ang mga Sabbath at ang timeline of events sa pagkamatay ng Messiah, panoorin nyo na lang po ang presentation namin. Nasa description ang link. Ngayon, tungkol sa pagpunta ni na Mary sa libingan pagkatapos ng weekly Sabbath, muling napatunayan ang reckoning ay sunrise. Basahin Matthew chapter 28 verse 1. King James Version. In the end of the Sabbath, as it began to dawn towards the first day of the week, came Mary Magdalene and the other Mary to see the sepulchre. Tagalog, sa katapusan ng Sabat, habang nagbubukang liwayway tungo sa unang araw. Yan ang tamang Tagalog niya. Kahit sinong grammarian ang tanungin mo. Malinaw, matatapos ang Sabat sa bukang liwayway. Ibig sabihin, hindi pa nakakapasok ang unang araw. Para mas malinaw, Mr. Johnson, lagyan natin ng oras. Arbitrarily, mag-diagram ulit tayo. Ginawa ko talaga itong diagram para sa'yo. Kunwari lang, nasa libingan na sina Mary, 4 a.m., madaling araw, madilim pa yan. Ito ang tanong ko sa'yo. Makinig ka, Mr. Johnson. Sa oras na yan, masasabi mo bang first day of the week na ang oras na yan? Yes or no lang. Huwag ligoy-ligoy. Ulitin ko, first day of the week na ba ang 4 a.m. ayon sa verse na binasa natin? Matthew chapter 28 verse 1. Kung sasabihin mo na oo, pasok na yan sa first day, ito ang sasabihin ko sa'yo. Bumalik ka sa elementary para malaman mo na ang salitang towards na ginamit sa context of time na towards the first day ay nangangahulugang padating pa lang ang first day, approaching pa lang. Ibig sabihin, matatapos ang Sabbath after dawn sa pagpasok ng first day of the week. Morning sunrise ang reckoning both Genesis at Matthew. Iisa ang sinasabi. Huwag pa ikot-ikutin sabay tapal ng doktrina ni Ellen G. White. Ngayon, kini-question nyo kami, bakit hindi humaharap ang Ophirian Heritage Conservatory? Ito, sagutin ko. What matters is the message, not the messenger. Not unless the messenger is the message. Tagalogin ko sa'yo. Ang mahalaga ay ang mensahe at hindi ang mensahero. Maliban na lang kung ang mensahero ay ang mensahe. Hindi talaga kami magpapakita sa inyo dahil hindi barong ang aming kasuutan at walang sinabi sa amin na magpakita kami sa inyo. Ang tanging utos ay ilabas na ang mga tupa mula sa inyong mga kulungan. Hindi nyo kami kayang harangin kahit ng General Conference nyo kasama ang buong puwersa ng ecumenism movement ng Papa. Tandaan mo yan, Mr. Johnson. Ilalabas na namin ang mga tupa ng Messiah mula sa modern day Babylon. That is our mission. The one who sent Ophirian is not of this world. Do not stand on our way, Mr. Johnson. Good day.